Hi guys! Welcome back to my channel. Today, I'm going to show you kung paano ko ginawa yung aking DIY na moss pole, or maybe should I call it cocoa husk pole. We're going to need a cocoa husk, which I got for free, twine or any tali na available sa inyong bahay, gunting, and yung stick na pagkakapitan natin ng cocoa husk. Umpisahan na natin i-cover ng cocoa husk yung ating stick. And while doing this, sana nakapag-subscribe na kayo sa aking channel. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please click that subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo kung sakaling meron akong bagong video. Itali na natin yung dulo nung stick na kinapitan natin ng cocoa husk. Kung paano itali, bahala na kayo kung paano, basta itali niyo para hindi siya matanggal. And we'll do it to the rest of the stick na may cover na ng cocoa husk. By the way, I'm very proud to say that wala akong nagastos dito sa ginawa kong cocoa husk pole or moss pole because yung mga materyales na ginamit ko dito, napulot ko lang dito sa tabi ng bahay namin. That's how we do it here in the province, besh. Naisipan kong gumawa nitong cocoa husk or moss pole na DIY kasi kailangan ko siya dun sa isa kong plant na medyo dumadami na yung leaves. So, gusto ko siyang mag-grow pataas. So, ayan, tapos na siya. Itali natin dun sa baba para ma-secure yung end niya. Medyo hindi lang siya kasing linis ng mga commercially available na moss pole. But then that's fine with me. At least I got this one for free. So here's my finished product. Sana guys may natutunan kayo sa video na ito, and I hope to see you on my next one. Thank you for watching!